Key in the item's code or look up item. Is this the one? Hi mga Dhaizzzz! So ayan, andito na naman tayo ngayon sa store. Kukunin natin yung mga free items. So yung free items natin for today is mga makeup. Oh my goodness. So saan ka pa doon? But sad to say, it's not my day today. So may mga araw talaga na hindi para sa iyo, no? So ganito talaga yung life ng pagkukupon. And I would like to share this to you mga Dhaizzzz. Just in case na gusto nyo matutong magkupon. And sa first try nyo is nagkamali kayo agad. Okay lang yan. Carry bom-bom lang yan. Try and try lang mga Dhaizzzz. And see you sa store. Trar! Here na me! Where na yung mga Dhaizzzz? So, ayan. Nandito na nga tayo ngayon sa store. And as you can see, andito ako ngayon sa cosmetics. Ayan nila. Super gorgeous ng mga makeup nila dito mga Dhaizzzz. O, tignan nyo naman. So colorful. Gaganda ka talaga. O, diba? So, anyway, mamaya is kailangan ko ng help ng aking asawa kasi kailangan namin i-separate yung transaction. It's because yung cashback is my limit. So, ito na yung sinasabi ko sa inyo na free makeup. So, para yan sa ating brows. So, 480 for kada isa and magpipick up lang tayo ng 5 lang day. Oy, kasi 5 lang day yung available ko na coupon. So, 24.20 yung total lang 5 minus 50 na worth of coupon. So, 920. Wait, there's more. 920 minus mo pa siya sa cashback na $10. Negative 80 o diba free and money maker pa siya na 80 cents. So saan ka pa? Ikaw na nga yung bumili, mayroon ka pang ganansya, no? Oh my goodness, sana all. Sana may ganito sa Pinas, o diba? Ito yung sinasabi ko sa inyo na coupon mga Dhaizzzz. O, $3 din, 5 siya kapiraso, o diba? So worth it. Free na lang itong ating makeup. Ayan, may pa-concealer din tayo. Hindi to siya free, but we're going to get this super mura na lang mga Dhaizzzz. 94 cents each lang talaga mga Dhaizzzz, no? So, 594 yung kada isa. I-times mo sa 5, 29.70 minus 15 is 14.70 na lang. And may pa-cashback ka tayo na $10. So, 4.70 or 94 cents na lang kada isa after coupon and cashback. O, saan ka pa? From 5.94, 94 cents na lang. Oh my goodness, super mura na lang talaga pag may coupon mga Dhaizzzz. So, ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na coupon mga Dhaizzzz. Ayan, nakakita pa talaga ako dito ng coupon mga Dhaizzzz, no? So, kumuha lang ako ng 2 piraso. So, wag tayong maging swapang. We need to share also, especially na mag-Christmas na mga Dhaizzzz. So, share natin to sa ibang tao. So, ayan, I'm on my way na talaga sa self-checkout mga Dhaizzzz. So, anyway, 6 na piraso lang yung aking dala kasi kailangan ko siyang ihiwalay. It's because cashback nga, limit of 3 kada ano doon, isa yung sa para sa ating concealer and para sa ating eye makeup. So, kailangan ko siyang i-separate. So, yung 4 is andoon sa asawa ko. And dito ko na siya i-explain sa inyo kung bakit naging fail itong ating pagkukupon. It's because yung coupon is nag-beep or ayaw na talaga siyang i-accept ng machine. It's because ganito yung nangyari mga Dhaizzzz, no? Today is December 18 and then yung aking coupon is December 18 din ma-expire. Usually, pwede mo pa talagang gamitin yung coupon. Kahit na expire siya today and today mo siya gagamit, pwede pa talaga. But, I don't know, nag-change na ang everything. Nag-change yung machine, hindi na i-scan or yung coupon or something like that, guys. Hindi na talaga siya mag-scan mga Dhaizzzz, no? So, nag-antay talaga ako sa nagbantay dito sa ating self-checkout para i-assess niya ako kasi ayaw talaga mga Dhaizzzz, no? So, yung ginawa niya, instead na dapat i-manual, so, yung ginawa niya is pinavoid niya yung 3 kong item worth of $18 yun mga Dhaizzzz, no? And still, nasa akin pa rin yung items kasi yun na lang yung ginawa niya. Siguro kasi super dami nga ng tao mga Dhaizzzz kasi magki-Christmas na. And then, binigyan ko pa talaga ng sakit sa ulo si ating tagabantay dito sa ating machino. So, yun, hindi ko naisip mga Dhaizzzz. Oh my goodness, na-overwhelmed din ako, no? Kasi na-shock talaga ako bakit hindi na. Oh my goodness. So, 34 yung total ko plus tax na yan mga Dhaizzzz, no? So, after ng coupon or worth of coupon na $18, so mga magkano na ba? Mga 12 kasi ditong nakalagay mga Dhaizzzz eh. I want Dhaizzzz, bakit ganyan? Nalugi ba sila? Or I don't know, kasi hindi ko naman di kasalanan mga Dhaizzzz, no? So, ayan, after that, kumuha na
nag-antay lang ako na mag-scan yung receipt, mag-pop out yung resibo. So, as you can see, Zay, 10:45 na lang sana. But then, parang may something talaga, may mali talaga, Zay, no? So, yung ginawa niya, bumalik uli siya. And then, naging 12 na tuloy. But anyway, it's fine. So, next time talaga, no, maging mapagmatsyag talaga tayo. Like Kuya Kim. Oh my goodness. So, ayan, after that, in-scan ko na nga siya dito sa ating iBota apps. So, ito yung sinasabi ko mga Zay, no? So, I'm so excited pa naman, no? So, na-scan ko na siya and nag-submit na ako ng aking resibo. Since ayaw niyang mag-scan, so, tinype ko na lang yung barcode sa resibo, no? And yan, nag-pop out. So, $6 lang. So, napaisip talaga ako mga Zay, bakit $6 lang? Dapat $12 talaga yun. And then, I realized, nung nakita ko na yung resibo, na-figure out ko, oh my goodness, kaya pala ayaw talaga i-accept ni iBota itong ating concealer. It's because naka-void ito sa ating resibo. So, ayun, nagbayad tayo ng $12 and then bumalik sa atin $6 lang mga Zay. So, anyway, it's okay. Ganyan talaga ang life ng pagkukupon, hindi perfect. So, kaya, wag na lang kayong mawala ng pag-asa mga Zay if newbie pa lang kayo, okay? So, hi, let's move on mga Zay. After what happened earlier, kailangan natin mag-move on. Oh my goodness, sana ganito kabilis mag-move on sa mga jowa nyo. Char lang. Anyway, andito na ako ngayon sa store and I decide na magkupo ng mga ointment kasi kailangan to ng aking family. Tampal kasi to siya sa mga sakit-sakit sa skin, o diba? Especially now, napakalamig dito sa amin ngayon, so kailangan namin ng mga ganito, o diba? So just to make sure nakasali siya sa kanilang pa-reward na when you spend 20, you will earn $10. So mahilig talaga sila magbigay ng mga pera dito, no? So generous. Only here in US ilang talaga itong mga Zay. So ayan. So kasali talaga siya, no? So kumuha ako ng 4 and then ito yung coupon na gagamitin ko mga Zay, no? So mayroon akong coupon na dalawang tigpa 5, so $10 yun. And then ito din siya, 20% off. Pag-a-apply din siya sa ating ointment. It's because regular price, mga Zay. And then, I decide na i-change yung isa kasi may crack akong nakita sa likod. So, malay mo, may something na yun. So, diba, pinalitan ko siya ngayon. And then, pumunta ako ngayon next dito sa ating mga shampoo. So, ayan, yung shampoo naman is may pa-reward na naman sila. When you buy 3, you will earn $5 again, mga Zay. O, bibigyan ka na naman nila ng mga pera, Zay, dito sa store nila. Oh my goodness. Sana, oh my God, ito sa Pilipinas! So, ayan, kumuha ko ngayon ng 4 and then may coupon ako na worth of $10. O, after coupon, $5 na lang, mga Zay, no? So, ayan lahat yung mga na-coupon ko, mga Zay, mga items, yung mga coupon. So, kailangan ko siyang i-organize para hindi na tayo malito sa cashier. So, ito na nga, dito na ako sa bahay and this is it. Ayan na, yung subtotal ng ating binili kanina is mga 49 something na lang, mga Zay. And then, yung binayaran ko na lang is $13.56. So, diba? And then, may na-earn ako na $15 and then mayroon pang $5. O, ayan, o, diba? Yan yung mga coupon, yung tinuturo ko dyan, yan yung mga kaltas, yan yung mga coupon. And that's it. This is your Filipina couponer. Thanks for watching, mga Zay. See you sa aking next vlog. Please do share, o char.